Hi guys! Welcome back to my channel. Tadaan! Hindi masyadong kita yung face. Yan. Meron akong paano. Wait lang, hindi nyo makita. Yan watermelon. Yan. Diba? Diba watermelon ako? Yan. Pero manonood ako ng Kadenang Ginto. Kasi nga, paborito ko siya panoorin. Nainis kasi ako kay Daniela eh. Nainis talaga ako kay... Ay naku, nainis talaga ako kay Daniela. Adik ako dito, promise. Tapos, wala kasi yung amo ko, kaya ganito yung sitwasyon ko dito lagi. Kain tayo guys! Kain. Ang payat ko, no? Alam nyo guys, nakabili ako kahapon ito kasi tinawagan ko yung driver. Na naglabas ako kasi bumili ako ng luggage ko. Nandyan na sa kwarto ko yung luggage. Hindi ko lang napakita sa inyo. Kasi baka uuwi na ako. Ano daw? Prantimang? So ayun lang guys, no? Ini-explain ko lang sa inyo. Ba't kinamaganon yung kamay, no? Ba't bang? Wala. Kaya ayun. Bumili ako nito. Buti nabundang po kayo. Imbitahan ko sana kayo mag-lunch. Isang kulang kasi makasama si Mr. President. Kaya I just took the chance. Sir, Carlos Bartolomeo. Oh yeah, I remember you. Sawa ka ni Daniela, right? Yes, she's the soon-to-be CEO of Camila Sart. Okay, give my regards to your wife. Napakalaking kliyente ng Camila. Pagka na. Buti na lang nandito ka para may bridge na maalis yung dalawa. Oh, yung about Camila Sart. Mukhang madadami talaga tayo sa mga issues nila ngayon. Tayo ang supplier nila ng karne. Yan din po ang iniisip ko. Kasama tayo sa investigation. Ay, sir, I hope you don't mind, pero pwede ko kausapin ang asawa ko para malaman yung pinagmulan talaga ng problema. Kami na rin mismong maghanap ng solusyon para mawala na ho sa isip niyo yung mga problema ganito. Thank you very much, Mr. Bartolo. Ay, Sir Carlos na lang. Sure, thank you, Carlos. With your attitude, you are a solution seeker. Bakit ganyan pa rin ang posisyon mo dito sa kumpanya ko? I'm just wondering. Pero ganun ho talaga, may mga taong takot ako bigyan ng break kasi alam nila na mas magaling ako sa kanila. Hello sa mga di ko pa kaibigan. Kung di pa kayo nakapag-subscribe. Mag-subscribe na kayo guys. Thank you so much ha sa support nyo. Kasi na ako, 800 na ako. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga laging nagsusuporta sa akin. Sa mga kaibigan ko, thank you. Since inuna naman niya ang hearing bago ang problema sa factory. And this time, I will make sure na hindi na siya makakalis. Correct me if I'm wrong, Dad. Pero hindi ba pro-Romina majority na nasa factory? Sabi, everyone has a weakness. And luckily for us, iisa lang ang weakness ng mga kagaya nilang tao. Pero, baka masilip nila yung expenses. Don't worry. I'll make it more legal.
Aanayin niyo daw. Babalik ka sa bahay para kumuha ng ebidensya. Ate naman, Pipirahin niyo yung mga tauhan ni Romina. yun na nga yung Kakainis talaga. di ba sabi mo Mhm. ka na nga doon at may umabot sa'yo na gwardya. Ay, aso meron pa. Baka mamaya pagkakuha mo ng mga ebidensya, lasok-lasok ka na. Yung balita ko pa, nagdagdag pa ng security si Daniela. 24 oras pang gumuronda. Ano ba kayo? Walang bagay hindi nagagawa ng paraan. Pwede din humingi ng tulong. Di ba nga, Guys, lahat na nagtatrabaho doon, kakampili ni Daniela. Hindi lahat. hindi ko na kaya. My God. Si Manang Esther. Pinilit niyang protektahan si Cassie laban kay Daniel. Siguradong tutulong yan sa akin. Ito lang po saan, Mama. Teka lang! Atras! Atras! Mang Ben! Oh, Mapunta po ba kayo sa Maxwell? oo. Sundan niyo si Cassie? Sana, bakit? Umalis na kasi siya eh. Ha? Sayang naman. Don't worry. Puntahan niyo na lang po siya bukas sa bahay niya. Wala ba kayong pasok? May interview po kasi for Maxwell Prime. Pupuntahan kami sa bahay ng selection committee. And if she wins, pupunta siya sa London. And that's in Europe. Sobrang layo. Hindi ko na kaya, guys. Punong-puno ng tubig yung tiyan ko. Kala mo may tiyan. Wala na. Wala na talaga. 3 lang naubos ko. Ay, hindi nyo makita. Wait lang. Pinag-usapan niya si Manang Esther. Kaya, Kung nagtulong niya? ganyan lang siya. Hindi ko na siya babaliktarin kasi nahirapan ako mag-edit. Ay, kamusta na po pala yung hearing niyo, Ma'am? Alam niyo yung edit na talaga? Malaking tulong si Bernard. Hirap na hirap ako mag-edit, guys. Alam niyo ba, nagahang cellphone ko. Kakahiya. Pero totoo, nagahang siya. Kasi yung isang cellphone is ginagamit ko yun sa pang-view lang. Ito is chatting, tawagan, all. Lahat ng mga ano sa cellphone na ginagamit dito na talaga sa isang cellphone ko. Pero yung isa is pang views lang talaga yun. Naku, walang problema, anak. Maglilinis Kaya haggard itong isang cellphone ko. Mas gusto ko kasi siyang gamitin sa pag-i-edit na ano, dire-diretso. Yung isa kasi ayoko kasi iba yung ano. Basta alam niyo na yun. Huwag yun nang ano. Parang buang mag-explain. Hindi siya maayos. Basta kumain ako ng watermelon. si Cassie na rin ang nagsabi na may bisita silang dadating bukas. Kung bantay sarado ang bahay, pagkakataon ko na makapasok. Hanggang ka na nakawag. Ayan lang, guys. I've had enough of this day. Gusto ko na lang magpahinga. Matutos sa football sa iyo. Bye-bye. Thank you so much for watching. Kinausap po ng mayari ng pinapanood sa tabihan niya. Hello. I hope you enjoy. Na walang kinalaman ng pinapanood sa sarili. And bye-bye. God bless and love you all, guys. Sana bumili kayo ng watermelon din para kumain. Yun lang. Bye-bye. Love you all. Hi, guys. Welcome back to my channel. Meron akong samyang dito. Samyang noodles, good. Alam niyo yun. Meron kasi dito. Feel ko maanghang to. My God, wala pa naman akong tubig. Wala akong tubig dinala. Tanga talaga minsan, ah. Grabe, pulang-pula yung ano. Tapos nagla-live ako sa ano. Nagla-live sa Kadenang Ginto, guys. Excited masyado yung palabas na. Kaya watch lang kayo dyan. Habang kumakain ako ng samyang. My God! Ang hanga. My God, ang hang siya. Pero masarap. Lalo na ang sweat. Pero pagbabad siya sa pawis, babad din siya sa germs.
Anghang. Safeguard lemon. Unlike beauty soaps, my 24-hour laban sa ulo, germs, sweat, Nangingi. Yung kilikili ko namamawis. safeguard. Now in icy cool mints. Mmm. Swims away dandruff. It's Guys, ang anghang niya. Hindi pa ako minom ng tubig. Tsaka meron akong watermelon dito. Yan. Watermelon kasi pampa tanggal din ng anghang. Kasi advertise pa kasi siya sa Kadenang Ginto. Kaya daldal muna. Pero ang anghang. Anghang pala ng samyang. thanks, Pat. Welcome. Iiyak na. Ang init ang kilikili ko. Hindi ko na kaya. Kain guys. Tulong pampalakas ng tiyan para absorb ang sustansya. Mmm. Tagal. It takes too long to get the hair you love, but only 1 minute to undo the damage. New Dumb 1 Minute Serum Conditioners with the nourishing power of serum capsules. Deeply repair hair and undo the damage. Just 1 minute. New Dumb 1 Minute Serum Conditioners. Pinasahog. Pinasarap. Bawat Hindi siya mahaba guys kasi pinutol ko siya. sahog sarap special. Kaya ganito lang. Fried chicken Lorian. Kinalingan. Ngayon, 150 na lang. Mas lalo siyang umanghang kasi minom ako ng tubig. Nagkagulo rin kaya sa interview ni Cassie. Nasaktan pa nga ni Papa yung kaibigan ni Cassie eh. Really? How bad was it? Umabot pa nga sa pagkakakulong ni Papa. Buti nga nailabas rin namin siya sa kulungan agad eh. Okay, thank you, bye. Nandiyan na. Pick yourself up, girl. Kaya mo to. Lalong-lalo na ngayon at may chance ka pa para manalo sa Maxwell Prime. Kapal naman ang mukha. Nainis talaga ako. Pula-pula ng labi ko. Kung meron nga siya nakuha ang anuman dun sa loob ng bahay. Pero syempre kailangan na natin gumawa ng paraan para makabalik si Romina sa kulungan. She's starting to become a pest. Pumuro na sa akin yung babaeng yan. Akalain mong sinusulan yung kapatid ko para ilaglag tayo. Yan. Let's go inside. Baka may makakita sa atin dito. Daniela! Yan. Yan. Very good, very good, very good. Nagkita sila. Anong gagawin ko? Nagpupunta sa amin na lang. Na, sige. Maxwell Prime 2019. Hindi ko lahat ang kinuha nila sa akin. Lahat. At hindi ako matitira. Gagawin ang lahat para maglaho si Romina at Cassie. Hala, gisunog ilang balay. Sila tayo titira kayo. The best is yet to come. Don't you dare take another step inside my house. Sa akin pinamana ko naman. Ang nag-iisa, Mrs. Mondo. Ang tunay na nagmamayari. Ampun ka lang! Kami, ang totoong pamilya. Pera lang yung habol nyo. Hindi kayo karapat dapat maging Mondragon. I'd rather die than
bago ang kukunin ko para sa iyo. Ang tunay na tagapagmana, manitiid na. Hindi nila deserve na tumira dito. Salamat sa heads up, Marga. Babalik ka na lang ulit kapag may pakialam na ako. You seem scared, Romina. Naubos na ang takot ko dun. But wait, there's more. Kadenang Ginto. Wala na guys. Yun na. Well, human na. Ay, grabe, ang anghang talaga. Hindi pala basta-basta tong, ano, samyang. Nangingibabaw yung anghang. Hindi ko kaya. Marami pa, uy. Masarap man siya, pero ang anghang talaga, promise. Yung tinga ko, parang ano, yung tinga ko, para siyang, ang init. Wait lang. Ang pula ng labi. Samyang challenge is so difficult. Hindi ko kaya. Yun lang guys. Kung gusto niyo magsamyang, samyang din kayo para matry niyo ang anghang. Bye bye. See you to my next video. I hope you enjoy this video. Don't forget to like, subscribe to my channel, and please pindutin nyo din yung notification bell para ma-inform kayo every time I uploaded another video. So thank you so much guys. I hope you enjoy, and I love you all. And ang pula ng labi ko. I love you all and God bless. Love you. Bye-bye.